Manay? Manay Kinita! Hi guys! Welcome back to my channel! It's me, your Shuli, Manay Kinita! Ayan, so nandito po ako sa isang napakagandang house. Ayan, with swimming pool and overlooking view. Ayan. Napakaganda ng bahay niya, no? So talagang, imagine mo pag mag-swimming ka dyan, tapos makikita mo yung view ng Davao City. Sobrang ganda. Ayan. Meron din siyang sariling billiard. Ayan. Ganda, no? Tapos yung pool nila, meron pa yung fall, parang droplet falls. Tapos eto talaga siya ang may-ari. Pakilala ko po kayo sa may-ari, ha? Ayan. So, napakaganda ng may-ari ng bahay. Hi! Chat ka? Ang twinkle niya. Ayan. So, napakaganda ng babaeng yan, oh. Siya po ang may-ari ng bahay. Ikaw di tagiya diri, day? Itorta mo sa mong balay. Sige daw. Pagbalay ni ninyo, sige. Kini siya, bago ni siya na. O saman na siya nga flower. Basta kung mama nagbuhat ana. Sige nga. Nya. Mura ka gripolyo, no? Nya, kini siya nga mga bago na siya mga 2 to 3 days lang ni siya na ako ipabuhat. Wow. Kuya yung balay. Wako yung balay. Napid may mga pang sports, ng mga panakpana. O say tawag ana. Sikat po na nga game. Unsa? Na mga pula puti. Nice, no? Oh. Galing kong Singapore. Wow. Ito yung CR namin. CR nyo to? Mm-hmm. Sure ka? Yes. Ganda. CR namin yan. CR dyan ninyo? Para di O siya basi sa guest CR? CR ni sa mga, if ever na yung mga gusto mag-pool, mga friends na ko. Ah. Yan, dili ilang mga washing area. Shower. Washing. Shower. Ang washing ay ilabahan. Pwede na, siyaya, dili kalabaw sa Pwede po siya washing kayo pagbanlaw. Yan. Tapos, O saan na nga flower? kini siya galing, trivia lang ako kung basta mahalo na siya, tara na. Kini mga basta mahalo ni magkasawat ka. Dito tayo. Pool. So, kung pool na ninyo, pila na ka meters? Hectares mo na. O sige, kung inuha dyan ding balay, kisay designer ani o. Kanina mga bangko. Asa? Susa lagi maring. Syumbak ang kuhan. Kaya ba? Ang koy? Kasi paano na? Kani ba? Kisay designer na. Asa kini? O. Sikat ang designer, ani dili basta-basta. Kinsa? Sikat sa Davao. Pakuro ko Cebu. Davao gani siya, alangan dili man siya gi-deliver. Ah. So, kisa ang designer? Dili, basta-basta, sikat kayo. Kisa ang designer? Mo order pa lang ka. Pareha sa tagbangko. Yan. So, namin kami dito sa gwapo nga balay. So, abangan nyo mamaya kasi mga tumiog. Napakagandang mountain. Yan. So, lads at Hi guys, this is Pepper. She is a Persian cat with a Persian nose.
Kakit niya, oh. Tanawa ra good siya, guys. Lambing kayo siya. Pepper! Yan. Ito po ang father niya. Gusto niyo mo makita ang father? Wala kasing ilong daw yan. Yan po yung father niya. Yan. Kita, happy to. Tara. Hi guys! Nandito na po kami! I'm here. Nalagay ka sa wrong turn. Pila ko na ka sa wrong turn, Mads. Yan. Nag-video na. Idakdak ko ni Ron, awa. Pagkita kayo ko. Gamay kay kagtuhod kinita, oy, dili maabot. Hi guys, nandito na kami sa waterfall. So guys, pag mag-waterfall kayo, then mag-OOTD tayo. Ay, pagod ang sinilas. Tayong OOTD tayo. Manay? Ayan guys, we're here. Look at the stuff. Isn't it neat? Sorry, it's DJ. Tatalo na po ako, so nakakalamig. Alam mo yung parang ano, very cold. So how does it feel? The water is ice water. Okay. So cold. Ayan na guys, so pababa po doon, ganon. So paakyat po tayo ngayon doon. Sa katadiri guys, manakat ha. Hello day. Hello, dalay good. Gusto ka? Ay, iyaan. Ano na yung panapa? Ay, hala. Sliding. Okay guys, so namin sa second level. Sa upholstery. So, maligo na tayo. O, di ba? Palo angle pa ka. Nalo. Saka na po ni guys. Yan na. Ayaw!
Sorry as DJ. Ano? Ano? Taga-diri, taga-ha. Perfect tayo. Oh, atas mo itlog. Uy, natugnaw. Ang Hawa-hawa. There you have it, guys, for another laag-laag. Maraming katugnaw, dire. My gosh. So, nakaabot kita din na lugar. Grabe katugnaw, tapos grabe ang hangin, fresh, clean ang water, walay pollution. So, we should take good care of our environment. Yours truly, guys, ang nag-iisang Kikita! So there you have it, guys. Don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to hit the bell button for more updates. Once again, this is yours truly.